Hello, hello everyone! Kumusta po mga ka-MC? It's MC Vlog once again at ako po si Chris. At sa araw na ito, magluluto tayo ng isda. Steamed tilapia. Kaya bago tayo mag-umpisa, samahan niyo muna akong bumili ng fresh na isda. So ano pang nantay nyo? Tara na! So ayan guys, nakabili na ako ng isda. Tara nang umuwi para magluto. Para sa ating ingredients, tilapia. At meron tayong spring onion. Mas marami, mas maigi. At meron din tayong luya. So, tuturuan ko kayo kung paano mas madali ma-slice yung spring onion. Ayan. Separate na natin ito. Tapos ito naman, ikat natin ng pare-parehong length. Ayan, pare-parehong haba lang. Then, slice na natin. I-press nyo. Tapos, slicing lang na ganito hanggang matapos. Ito naman natin yung luya. Gumamit kayo ng kutsara. Para sayang naman yung luya kung kutsilyo ang gagamitin nyo. Makapalang matatanggal na balat. Kaya gamitin nyo na lang kutsara. Mali kinuha ko eh. Maliit. Dapat kutsara talaga. Nga naman pag nagmamadali.
Ngayon naman, kailangan nating tuyuin yung ating isda. Yan lang. Bago natin ilagay sa plato. So, pwede na. Ito yung gagamitin nating plato. Arrange natin yung hindi natin kinat na spring onion. Ganyan lang para mapagpatungan ng isda. Then, kung napapansin nyo, nandito yung cut ng isda, kailangan sa kabila. Para pag nag-steam tayo, hindi malagay yung tubig sa loob. Dahil habang nag-i-steam tayo, magdi-drip yung tubig mula doon sa takip ng kawali. Kaya baliktarin natin ito. But before that, kailangan lagyan natin ng konting luya sa ilalim. Lagyan natin sa gitna. Ang tanggal ng lansa. Then, ipatong natin sa spring onion. Siguraduhin ninyo na yung dulo ng buntot ay meron kang ilalagay na spring onion para hindi dumikit. Ganyan lang. Lagay na natin yung ating luya. Kailangan spread nyo yung luya sa lahat ng bahagi ng isda. Dahil ito ang pantanggal ng lansa at magbibigay lasa. At sunod naman, lagay natin yung spring onion. Pansin nyo, yung ating spring onion, meron pa rin, ito yung hard na part, ito yung malambot. Dahil i-steam natin, ang ilalagay natin, yung munang medyo matigas na part ng spring onion. At mag-iiwan tayo ng konti. Para after natin steam, ilalagay natin sa ibabaw. Ganyan lang. Ito yung iniwan kong konti para mamaya. So, ready nang i-steam yung ating isda. Habang nagpiprepare ako ng ating isda at yung ating ingredients, nakapagpakulo na rin ako ng tubig. Ready na para ilagay yung ating isda. Panatilihin natin sa high heat yan. Steam natin ito for 12 minutes. Balikan na lang natin after 12 minutes. Minutes bago matapos yung ating steam fish, kailangan nating mag-prepare ng oil. Kumukulo na yung ating oil. Kailangan natin tanggalin. Ready na yung ating fish. Lagay na natin yung ating natirang spring onion sa ibabaw.
Ibuhos natin yung ating pinakulong mantika sa ibabaw mismo ng spring onion. Lagyan natin ng soy sauce dun sa may mantika. Estimated 2 tablespoon. Buhusan din natin sa gitna. Nating i-mix yung oil at saka yung soy sauce at ibuhos sa gitna bago natin i-serve. So, ayan. Ready na yung ating steamed fish. I-try nyo pong iluto yung steamed tilapia para sa inyong family at nang maiba naman ang recipe sa hapagkainan. Para ma-update kayo sa lahat ng aking mga upload, please subscribe. Don't forget to hit the bell button, like and share, at mag-comment na rin kayo. At para sa complete details ng recipe, ilalagay ko sa description. At yung iba pang mga recipe, click nyo lang yung link para mapanood ninyo yung mga nakaraang in-upload kong recipe. See you next time again, mga ka-MC. Bye-bye! Have a nice day, everyone, and don't forget to smile!